guys! Welcome back sa aming channel. At kung taga Cavite ka, hello po! Welcome po sa aming channel. So, welcome back mga katropa dito sa channel ni Desli P. Dahil makikisingit tayo ng vlog sa kanya, magbibideo tayo habang ako'y nagtatato. Panoorin nyo kung paano ako magtato ang isang beginner na katulad ko. Sana magustuhan nyo, and comment kung di nyo nagustuhan or nagustuhan nyo, nagandahan kayo o hindi. Basta kayo na bahala, mag-comment lang kayo. Salamat. Tara, punta natin. A few moments later. A few moments later. Slipping off the edge, out of phase. Watching you. Ayan mga katropa, kakauwi ko lang galing sa isang session at napanood nyo kung paano ako magtato. Pasensya na kung hindi ako nakapagsalita doon. Seryoso lang ang ate. Now, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel na to, click here and subscribe. Thank you.